sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gina. Sumulat po ako sa inyo para maibsan ang lungkot na ilang linggo ko nang kinikimkim. Nais ko din po sanang humingi ng payo. Ganito po kasi. Mahal na mahal ko po ang nanay ko. Hindi lang po sa salita kundi pati na rin sa paraan ng pagbibigay, pag-aalala at pagsisikap na mapasaya siya. Tuwing birthday niya, yun ang pagkakataon ko para masuklian kahit konti ang lahat ng sakripisyo niya bilang isang ina. Kaya naman bawat taon, pinaghahandaan ko talaga. One time, binilhan ko siya ng alahas. Nag-avail pa ako ng layaway promo sa mall. Oy, Mayat de la Rosa Fine Jewelry ba yan? Tama. Dapat Doon ka doon na sa legit. Nung nag-avail ako ng layaway promo sa mall, tapos ilang buwan kong hinulugan. Pero nung makita ko yung saya sa mga mata ng isuot niya, sulit na. May isang beses naman dinala ko siya sa abroad. Nagbakasyon kami at nagpahinga. This year, pinaghandaan ko ulit ng bongga ang birthday ni Mama. Isang buong taon akong nag-ipon. Tipid dito, bawas gastos doon, hanggang nakaipon ako ng 100,000 pesos para sa money bouquet. Wow! Sana all! Bawat piso noon ay oras at pagod ko. Nung araw ng birthday niya, hindi ako mapakali sa sobrang excitement. Pag-abot ko ng money bouquet, nakita ko yung saya sa mukha niya. Yung ngiti niya at yung kislap ng mga mata niya ay sapat na para ma-assure ako na sumakses na naman ako sa pagpapasaya sa kanya. Ang malungkot, hindi doon natapos ang kwento. Sa harap ko, unti-unting nalagas ang money bouquet. Yung isang kuya ko, kailangan daw ng pampagawa ng motor. Si ate, pahiram daw ng pandagdag sa puhunan sa tindahan. Yung bunso namin, pahingi daw ng pambili ng rubber shoes na pang basketball. Halos maubos yung money bouquet. Halos walang natira para kay Mama. Hindi man lang niya na-enjoy yung pinaghirapan ko. Masakit po pala yung pakiramdam na binigay mo lahat pero parang hindi man lang ito nagkaroon ng halaga sa paraan na inaasahan mo. Tambalang kumikinang, tama po ba na sumama ang loob ko? Tama po bang masaktan kahit karapatan naman ni Mama na gawin kung anong gusto niya sa regalong natanggap niya? Sa susunod na kaarawan niya, mag-e-effort pa po ba ako? Ayoko naman pong magkulang bilang anak pero ayoko rin naman pong umabot sa punto na ako naman yung maubos. Mahal ko po ang nanay ko at hindi magbabago yon. Pero kailangan ko po ng payo kung paano ko babalansehin ang pagmamahal ko sa kanya at ang pagmamahal ko rin sa sarili ko. Maraming salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Gina. Gina! Hi, Gina! Gina G kay Mudra. Correct ka. Ang dami kong thoughts. Pero tinatamad ako. Charot! Nagkakagulo na naman ang mga Nicole Yala. Hindi ko alam kung Sa utak hindi, mo. ito, of course, dun sa, ano ba yung sinabi mo dun sa huli na parang mag-e-effort pa ba ako Mag-e-effort pa next ba? year? Ayoko naman magkulang bilang anak, ganon. Pero ayoko naman pong umabot sa punto na ako naman yung maubos.
Okay, so, syempre, ayaw naman natin na maubos because you cannot give what you don't have. You Yes. cannot drink from an empty cup. Lagi nating sinasabi Tama. yan. Paano ka makakapagbigay ng pagmamahal kung ikaw mismo kulang ka sa aruga? Check. 'Di ba? Kung ikaw mismo kulang ka sa pagmamahal. So, mahalaga talaga yun. Hindi ko lang masyadong mag-gets lang yung part na paano ka mauubos pag nagre-regalo ka sa nanay mo. Oo, kasi Diba? nabubwisit siya na Sa yung- mga kapatid. Oo. Pero alam mo, Jigs, ganito lang yan eh. Kahit hindi naman sa nanay mo. Kapag ka ang isang bagay ay binigay mo na sa isang tao, exactly. kung paano niya isi-spend yun, hindi mo na problema yun. Ayan. 'Di ba? Oo. Hindi mo na concern. And for all you know, your mother is still a mother. Correct. And as a mother, happiness at kaligayahan niya na yung bunso mong kapatid Yes. makakuha ng rubber shoes. Exactly. Hindi, 'di ba? Hindi naman niya mabigay kasi wala siyang pera. Kaso may Oo. pera siya. Oo. Di yung nilalambing ng kapatid, nakikita niya yung isa niyang anak, which is yung kuya mo, nahihirapan, 'di ba? Hindi siya makapagbigay. Correct. Kasi wala naman siyang extra. Ngayon na meron siya. Ayan. At saka feeling ko natural talaga siya para sa isang anak na pag nakikita nila yung nanay nila na meron, parang hihirit at hihirit. It's a natural thing na maglalambing ka sa magulang. Alam mo, next time kung may advice ako sa'yo, patago mo gawin para hindi nila alam. Hindi, I mean, in a way. Pero ngayon, kasi ngayon alam nila kasi naka-money bouquet. For sure kung naka-money bouquet, naka-video yan. Alam na mga Tama. ibang mga kapatid na may pagkukunan. Kung gusto mo talaga mabigay na sa kanya lang talaga, pwede sigurong pag cash kasi ibibigay niya talaga yan sa anak. Sigurado at garantisado, based on experience, ibibigay talaga yan sa anak. Kung gusto mong talagang siya ang makinabang, you can never go wrong with Mayet de la Rosa Fine Jewelry kasi makikita mo suot niya. Ito, personalized na na pendant, letter N from Mayet de la Rosa. You can never go wrong. Ay nako! Gold mine na rice! Ay, pahiram ng banner. Tama. Ayan, pwede. Alam mo, ang ibigay mo sa nanay Ayan. mo? Bigyan mo ng franchise. Bigay mo ng franchise. Bigyan mo ng franchise Correct. ng gold mine. Oh. O, 'di ba? Para kung may kita ko ano man yung kita dito, pwede mong 'di ba? Oo. Pwede niya na siya na bahala. Kumita naman siya dahil sa Oo. franchise na 'to, 'di ba? Siya na ang bahala. Tsaka mahihiya yung mga kapatid mo kasi alam ba may franchise na ng gold mine. Oh. Siyempre dapat negosyo yan pinapaikot. Ayan. Hindi naman nila hihingin Correct. lahat yan. Hindi mauubos So yan. yun ang pwede mong ibigay. Oo. Negosyo. Di ba? And to May know solusyon more, na. and to know more, on April 24 to 26, Ayan. meron pong expo, franchise expo na magaganap sa SMX Convention Center. Nandoon po ang Gold Mine Rice. Ayan. Alam mo, yun lang yung nakikita ko dyan kabisyo na kung gusto mo na talagang ma-enjoy niya talaga, you give it in kind. Kasi kapag ka pera, ito, tulad niya, franchise, di ba, bigyan mo siya ng negosyo. Totoo yan. Si dati, nabigyan ko ng negosyo yung nanay ko, tubig naman. Mahihiya kang humingi sa nanay. Correct. Kasi, alam mong pinagpapaguran niya, Yes. pinaghihirapan niya Negosyo para yan. kumita. Pero kung alam nilang, binigay nung isang anak, may 100,000, maglalambing talaga ang mga kapatid. Oo. Actually, I was about to say that na hindi mo na dapat problemahin Oo. once na binigay mo. Correct. Tapos plus, tama yung perspective ni Nicole na bilang isang nanay kasi kaligayahan din ng Yes. isang nanay yung Mabigyan yung mga mabigay, anak niya. makapag-provide. Nature Correct. ng isang nanay yan to provide. Provider talaga kayo yun Yung na mga talaga. nanay, di ba? Nurturing. Correct. Yan. Oo. Tapos ang nakikita ko dito na ang tanong niya ni Gina na kung itutuloy pa. Yes, ituloy mo. Of course. Ang dapat mong baguhin is your perspective. Na hindi dapat na ikaw ang magdidesisyon kung binigay mo na doon sa nanay. Again, Correct. there is happiness yung pag-provide doon sa Correct. mga Gusto niya yan. kapatid mo. Actually, masaya siya dun Masaya siya kasi kung ano man yung mga naiisip niya, I'm sure may tinira yan sa sarili niya. Correct. Meron niyang pang Zumba, meron niyang At pang oo. meet with friends. At Gina, dapat masaya ka rin din para sa mga kapatid mo. Correct. Kasi natulungan mo sila. Tama. Bakit ka ba nagingit-ngit? Dahil hindi ka ba nabigyan? Kasi yung galing. Hindi, gusto niya siguro Oo. yan ang nakikita na yung 100,000 niya. na to, Na talagang nai-enjoy, correct, diba? na-enjoy ni nanay. Alam mo, ang pera mabilis Oo. Mabilis po siyang nauubos talaga. Correct. So, hindi Oo. mo expect na ma-enjoy niya lahat fully 100,000. Oo. Tsaka, yun yung normal course of her life as a mother May anak na maglalambing, meron siyang ibibigay. Happiness Oo. nila yun. Kaya siguro ang nakikita dito ni Gina, gusto niya yung tangible na happiness. Correct. Na nakikita niya Na, na, kunyari, i-enjoy talaga si mami, nakangiti. Or siguro ang gusto ni Gina parang may 100,000 na si mami bilang money bouquet. Bumili siya ng cabinet Oo. na matagal niya nang Yan. gusto. Yan siguro Oo. na parang galing yan sa 100,000 na kompleto Correct. ang mga appliances. Oo. O, 'di ba? Galing kasi bago
on TV. yan. Ganyan. Next time kung kung ayaw mong bigyan yung magkaroon yung mga kapatid, in kind na bilin mo, 'di ba? Correct. Bukod sa franchise, bukod Oo. sa alahas, ang pwede mong gawin bilan mo na kagad ng TV. Ayan. Minsan ako ganyan tinatanong ko sa nanay ko, ano ba yung eksaktong kailangan? Kadalasan pera talaga kasi para mas ma-handle nila Yes. 'Di ba? Kasi mas magkakaroon sila ng freedom kapag ka pera yung binigay. Pero kapag ka hindi, sakto lang yung budget mo, tanungin mo ano ba talaga yung need niya na magpapasaya talaga sa kanya. Kaya tingnan mo kung minsan yung mga nanay, yung mga lola, di ba? Gusto nila yung apo nila nandyan tapos magbibigay Correct. sila. Totoo. Totoo yan. Maghihingi sa mga anak tapos yung pera ibibigay sa mga apo kasi there is joy doing Correct. that. Alam mo, natatandaan ko yung nanay ko, yun yung pangarap niya. Pangarap niya lang talaga na at any given point in time at nagsabi yung mga apo niya, mga anak namin, Oo. na gusto nila ng take delivery from Jollibee or Oo. whatever. Jollibee, baka naman, 'di ba? 'Di ba from Jollibee or magpa-deliver, na kaya niya. Na gusto niyang kasi gusto niya, happiness niya Ayan. 'yon. Alam niyo kung bakit ganyan yung mga nanay? Kasi na-miss nila yung pagiging isang nanay. Yes. Dahil hindi na nila nagagawa. Lalo Dahil na kung malalaki matanda na, correct. Oh, so again, kaya nga sabi ko, there is joy yung lumapit yung anak mo, yung maglalapit. Tama. Ma, pahingi Pwede, naman dyan. Yan. correct, Na ganun. kumbaga nare-reminisce nila yung pagiging isang nanay nung maliliit pa kayo. Tama. may nanghihingi. Na provider siya, Oo. 'di ba? Ngayon, mahirap kung hindi namin alam kasi wala ka namang sinabi na eksenang sumama ang loob ng nanay ko kasi hiningi lahat. Parang Oo. walang ganun eh. Wala naman, oo. Magigets ko yung reaction mo kung yun yung sinabi ng nanay, nakakasama naman ng loob. Oo, Kung wala hiningi- na natira sa akin. Oo, wala natira sa akin, hiningi na lang lahat, Oo. ganyan, yung mga ganong klaseng eksena, 'di ba? Pero meron 'yan. Oo, wag ka meron 'yang meron 'yang tinatago sa sarili. Nanay din ako, no, hindi ko Oo. lahat binibigay. Oh, wag ka mag-alala, Oo. Gina, marami po ang namumblema ng mga anak na ganyan na binigay nila sa nanay nila tapos yung nanay nila kung saan-saan pinandala. Oo. Siguro sasama yung loob mo kung halimbawa sa mga kumari na nagsusumba, Correct. doon niya O pinamudmud. di naman kayo ng lalaki. Oh. Si Mudra ng lalaki nakakuha ng 100,000 Oo. ng lalaki. O nag-boyfriend ng mas Oo, bata. true. Tapos kung saan-saan dinadala. Correct, 'di ba? Malaman-laman mo, 'di ba? O kaya nagpa-scam, yung mga Oo. ganon. Lagay ng investments na hindi mo maintindihan, 'di ba? Yung mga ganon. Oo. Well, kung tangible ang hinahanap mo talaga na gift, Gina, yun nga, perfect yung bigyan mo ng franchise ng Correct, Goldmine. correct, Kasi totoo. makikita mo si Mami magiging busy, Yan. magiging abala siya. Tsaka alam mo, yung Diba? mga, hindi niya sinabi ko anong edad, o sinabi niya ba? Sorry, Wala nakalimutan siya- ko wala na siya agad nabanggit, di ba? oo. So, yung halimbawa, ikaw ay isang nanay na nag-retire, for example, tapos sanay na sanay ka na nagtatrabaho, Oo. tapos binigyan mo ng franchise na pagkakaabalahan, Correct. hindi ba't ang binigay mo sa kanya, bukod sa pwedeng pagkakitaan, is empowerment? Yes. In-empower Oo. mo siya. Eh, di ba, yun yung nakakalungkot na minsan nangyayari sa mga nagre-retire. Yun ay umpisa ng kanilang paghina. Oo. Kasi biglang isang araw wala na silang ginagawa. Oo. Bilang isang araw parang wala ng will or Oo. At magiging active pa lalo si Nanay Gina. Tandaan mo na yung negosyo ng bigas, hindi siya idol na negosyo. Araw-araw yung tao kumakain ng bigas. lalo na sa Pilipinas. Kanin pala, bigas. Ano ka ba? Sa Pilipinas po mga kabisyo, ang liit-liit ng manok. Yes. Yung kanin mo tatlo, di ba? Oo. So you can never go wrong. Ayan, kaya talaga ako, I would say na yung nga, bigyan mo ng franchise, yung nanay mo para maging masaya siya, may ginagawa siya, may pinagkakaabalahan. True lalo at walang halong eklavu. Huwag ka na sumama-loob, masaya si Oo. Mommy, promise. So, baguhin natin yung perspective. Oo, magbigay ka pa rin next Tuloy year. yung bigay. Tuloy lang, kasi happiness mo din yun. Oo, Di ba? mag-inquire ka na ngayon kayo ng franchise. Oo, pwede. Oo. O, sige, mamaya. Mag-aahente kami nito. Sa bawat butil na mabenta mo. Charas. O, huwag ka nang Gina, we're happy. Oo. Ikaw ay isang napakabuting anak. Oo, hindi mo lang nakikita pero napasaya mo yung nanay. Correct. May kislap yung Oo. puso niya. Hindi mo lang kasi Oo. literal na nakikita yung Correct. puso. Yan. But her heart is very full Yes. na meron siyang naibigay sa mga kapatid Oo. mo. At saka mga kapatid mo yun. Yes, oo, hindi naman ibang tao Hindi yun. naman ibang tao. Dapat happy ka din para sa Tama. kanila. Di ba? Siyempre, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion And speaking of Goldmine Rice, batiin lang natin ang belated bonggacious na happy birthday! Ayan, belated happy birthday, Ma'am Haina. Ma'am Haina, ang reyna ng Goldmine Rice. Tama. Ma'am Haina, belated happy birthday. Ano na?
Balita ko birthday mo pala. Oh, ganun-ganun na Alam lang mo, po, nung bati-bate. Last time na nag-usap kami ni Ma'am Haina, nagpapa-adapt na nga ako eh. Ako Sa din kanya. eh, Hindi, Chares. kasi yung daddy ni Ma'am Haina, Oh. di ba kaulo ko rin din. Baka pwede, no? O sige, adapt nyo na po to si Diego. Kaya lang ha, sasabihin ko po sa inyo, medyo matakaw po siya. Happy birthday, Ma'am Haina. Happy birthday may the po. good Lord grant all the desires of your heart, Yes. good health, Oo. at lahat ng mga bagay na kailangan mo para maging blessing ka pa rin para sa ibang maraming Ayan. tao. Happy Oo. birthday! Happy birthday po. And katulad nga na nabanggit po namin, meron pong upcoming that's happening already next weekend. Ayan, oo. 24, 25, 26. Hindi, this ano na. Ito na ba? Oo. O kaya kita nga, ito mo, nang this weekend. hilo ka Sabi na ko nga, naman. this weekend. Dami. Uy, may mga nagtatanong, how much po ba ang franchise ng Gold Mine? Ayan. Asking, kasi nandito ako sa Australia. Oh, ayan. Oh. Charot. Oh. 438,000 all in. Ayan. Oo. So magkano sa yung referral fee natin diyan? 400,000. Grabe yung referral fee. Again, ako Nakakaloka. masasabi ko talaga yung bigas na negosyo kasi nakapagnegosyo kami dati ng bigas. Ako rin. Yan yung Grabe. nagsalbi sa amin ng pandemic. Oo, nagbibenta kami ng bigas. Hindi ko pa nakilala no ng Gold Mine Rice. Oo. Pero nakita ko talaga, isa ito sa mga nagtawid sa amin ng pandemic. Kasi syempre, di ba, yung sweldo natin nangalahati, tapos kulang talaga yung income, ang arte-arte ko, ang tako Oo. ng mga anak ko. Yan yung nagsalba, nagbebenta kaming bigas. Oo, kasi dati nung nasa Malibay pa ako, kami, Mm. may tindahan kami, talaga bigas yung ikinakabuhay namin. Yan. Siguro So, sa isang linggo, mga 30 sacks, nagpapabagsak kami. wala ka sa lola ko. Oo. Yung ay patalo. 30 sacks, Oo. Diba? Sa isang linggo, na-dispose namin yan. Bongga. Kasi ganon. dahil nga naman sa area. Correct. Malibay Oo, no? sa Malibay. Ang dami, well-populated. Oo. Nagtatanong sila dito, ano po yung all-in? Kasama kami ni Diego. Ayan. Ano daw ibig sabihin ng all-in? Halika Oo. nga dito, Ryan. Ikaw Ayan, na yan. At mag-explain. least para Ikaw para kasi- malinaw na. Oo. Ryan Pinton. Ayan Let's po, go. magandang hapon po sa lahat na nakikinig ng Love Radio. And ano po yung mag-video kasama? sa'yo. Oh. Anong kasama? Video ang Okay. kita. Go. Ako na So, talaga. ayan. Ayan, So, pag so- sinabing all-in, anong kasama? May kasama na agad yun na 70 sacks of rice. Oy! Diba? 70. Meron na yung nakikita ninyong rice dispenser, na glass dispenser, na with 6 slots each, kasama na din. Aha. Kasama na din po doon. Joven, okay lang bang i-read? Yes. Joven, Then- live ang lolo mo. Then, may kasama na rin po ditong mga, pati po yung aesthetic decorative material. You can visit us on our Gold Mine Farm to Market franchise page. Makikita nyo yung mga dahon-dahon, pa-droplights, kasama na rin po doon. Kasama na rin yung mga metal pallets na nilalagay, na pinagpapatungan ng bigas. Oh, so para ang gagawin mo, magtitinda ka na lang, gano'n na lang. Yes. Okay. And as well as yung POS system, yung hardware, both hardware and software, kasama na doon para anytime, anywhere. This is web-based, no? Para anytime, anywhere na kailangang i-check nung may-ari yung kanyang numbers, accounting niya, financials niya, inventory niya, makikita niya. Anytime, anywhere, kahit nasa Boracay siya. Wow. so technically, ima-manage mo na lang gano'n. At may Yes. support pa yung Yes. pagmamanage ninyo. Yes, and Pagkakalam as well ko. as with this franchising po, we will be creating a messenger group. Medyo informal tignan, pero ito yung pinakamabilis eh. Aha. Na Send the message across. yes, Ayan, and oo. all of our pati executives po nandoon, madali nating makakausap sila. And as well as yung training. Wala na kayong babayaran, kasama na rin doon sa 438,000 na Wow. turnkey package. Alam mo, ang pinakamaganda dito sa sa Gold Mine is hindi lang basta nag-franchise ka, nakakatulong ka pa sa mga farmers kasi ang alam ko, binibili nila mismo doon sa farmer. So walang third party na nakakatulong tayo doon sa Oo. mga So, nagkanegosyo ka na, nakatulong ka pa. Yes, oo. Nagkaroon ka pa ng dagdag ligtas points sa langit. Tama! Ano na? O, di ba? At syempre etong Gold Mine, ang daming mga scholars to. Ay, oo, correct. Natandaan ko yung huling franchise, nag-perform yung mga scholars Oo, nila. may mga scholars, may mga tinutulungan din po sila. Yes. Kaya blessed din sila. Correct. Kaya naman, magkita-kits po tayo on Friday. Nandyan Oo. kami. 5, ano oras tayo? 5 to 7? Ayan, Yung ba'y basta sabi ano namin? tayo? 5 to 7 p.m. 4 to 7 ba? O ano? Nakalimutan na agad. At O, dadaan ito kami na lang, dyan, last drop na by. naalala ko kasi sa mga kwentuhan namin. Tagal ng kwentuhan namin nila Mama Haina na it's
parang itong pangalan na Goldmine, ni-reveal to sa kanya through dreams. Oh, yeah. Diba? Correct. It's biblical Maganda siya. na Ay nangyari. nako, i-ano po namin, itago, Oo. i-gatekeep muna namin yung kwento. Kailangan makarating po kayo Yes. para makwento po sa inyo Tama. ng live. Oo. Ganon. Ang ganda nito, ang ganda ng kwento nito. And of course, we'd like to thank Goldmine Rice kasi you're very supportive of all the projects of Love Radio. Yes, oho. Simula po sa mga aming mga hatid saya Makakasama concerts. niyo po ang Goldmine. Correct, hatid sa saya mga gagawin concerts, yung aming mga eksena, yung kasama mo love, Yes, 'di ba? So, oho. marami po kaming mga ginagawa dito sa Love Radio na kasama po namin ng Goldmine Rice. So, salamat po sa suporta. Yan. Salamat. Ayan na, salamat na marami sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. Siyempre, shoutout din natin si Miss Angel. Ayan. Nasarap sugatan, masyadong Oo. maganda. 'Di ba? Sino pang inyong mga kasama here? Si Jewel po. Si Miss Jewel. Mama niya si Lori. Hi, Si Mama Lori. Lori. Thank you so much for visiting. Salamat ng marami. And hopefully si Sir Orly, alam mo ba si Sir Orly talaga, siya talaga ang listener ng kwento na Mahiwagang Burnay. Umiiyak pa talaga yon sa mga kwento na Mahiwagang Burnay literal. Hopefully next time, pag hindi sila masyadong busy, sila naman makavisit dito sa Love Radio. Ayan. Pero thank you po dahil po sa inyo ay may kanin po kaming Tama. buong Love Radio team. Mapapakain namin yung pamilya namin Sa true gitna lalo, ng krisis. sa gitna ng krisis. O siya. Salamat ng marami. Thank you always sa pagtutok. Ayan. Watching from Bohol si Erwin Sage. Thank you po. Hello kay Gloria King Missiano. Si Kent, nagtatanong kung tapos na po. Ang alin? Tapos na ang alin. Ayan. Oh, ayan. Okay, at saka si Andrea May, sarap makinig kahit maghapong nakahiga. Yan. Thank you. Sana, oo. Pero tayo-tayo ka din pag may time, 'di ba? Para hindi masyado mainitan ng likod. Si Coren Sari-Sari is listening from the Netherlands. Si Lang 15 is watching from Taiwan. Ayan. So sa mga OFWs dyan, alam na this. Alam na this. Shout out po sa inyo. Shout out din kay Lea. Hi Lea Famoso. Musta ka na din? Ayan. I'm good. So hope you're okay. Erwin, madyong hapon watching here in Bohol. Ayan. Yun. Madyong pakikinig din. Thank you po. Salamat na marami. O siya, kami po ay exit muna for now. Salamat po sa pagtutok at pag-antabay. Ingat po kayo mga kabisyo. Bye! Happy Monday! Metro's #1 Love Radio. Basic!